Kainan na! Magluluto ako ng laing. Igigisa ko muna. Ganito ako magluto ng laing. Binigisa ko yung mga sahog. Sibuyas muna. Hanggang sa mag-golden brown siya. Golden brown na siya, konti. Lalagyan ko na yung bayat. Lagay ko na yung manok. Takpan muna natin para tumulo siya. Ginigisa ko muna siya. Lalagay ko na yung unang gata. Hindi. Yung pangalawang gata pala. Lalagay ko na yung pangalawang gata. Tatakpan ulit natin. Lalagay ko tong magic sarap. Ayan. Magic sarap. Hinahalo ko siya sa unang gata. Kasi yun ang panlagay ko pag malapit na maluto. Tatabi ko muna siya. Tapos pag luto na yung manok, saka ko ilalagay yung laing. Puro dahon nga lang itong nabili ko. Lalagay ko na yung laing. Hinugasan ko na siya. Hinugasan ko siya ng mainit na tubig. Wow, hindi yata kasya. Madami din pala to kahit na puro dahon na lang. Try ko muna. Silagay ko na pala tong sili. Kasi ayoko naman yung masyadong maanghang. Binilalagay ko lang yung pampabango. Antayin na lang natin kumulo ulit. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan. Kumukulo na siya. Ayan natin. Hindi naman siya kakate. Wala siyang tangkay. Dahon lang.
Ayan, takpan uli natin. Pag malapit na maluto, malapit na maluto, saka ko ilagay yung kakang gata. Ilalagay ko na yung kakang gata na may magic sarap. Nilagyan ko na yan ng asin. Sinama ko na sa gata para matunaw na rin siya. Ayan. Ayan na ang laing ko. Malapit nang maluto. Kainan na!